What's up guys? Welcome to another video tutorial in Java. So in the last tutorial, I discussed na about yung 2D array. So I hope na naintindihan nyo. So sana. Then eto, sa part na to, ito na yung part na i-display na natin yung elements natin sa 2D array na parang ang itsura niya is parang ganito. So etong part na to na ganyan. So wala, kung wala, imagine niyo ito na wala, hindi ko na-draw yung mga indexes. So parang ganun. So, yun. So, how do we do it sa Java? So, if you, again, meron kayong alam na sa C ng ganitong part. So, technically guys, as I've said, sa una pa lang sinabi ko, halos related lang naman ang programming languages sa, for example, C into Java, and especially the data structure, etong arrays, 2D arrays. So, kung may idea na kayo, well, very good sa inyo. So, ito na yung, this is from the last tutorial pala. So, ito na. So, comment out ko lang to. Wag na, ialisin ko na lang. So, meron na kayong copy nito. So, ito na yung 2D array natin. And an example is by 3 by 5. Yes, 3 by 5. 3 rows and 5 columns. So, columns is ito. Okay. 3 rows. Ito yung rows. Yan. Then, the columns. Ito. So, 3 by 5. 3 rows, 3. 3 rows, 5 columns. So, ganito ang gawin natin. So, how do we do it? First, let's declare integer. Ganito, like integer row, pangalan natin ng row, and column. So, para saan ba yan? So, mamaya, ganyan. So, pero, depende yan sa inyo kung anong pangalan ng ano. Pero ito lang, I just want to name it row and column para at least maging specific para mas maintindihan nyo. So, we are going to use guys the for loop. Again, magiging tricky to, pero kung iintindihin nyo, kung porsigido kayo na intindihin nyo yan, so madali lang yan. Madali lang yan. So, ganito. Gagawa tayo ng for loop. Gagawa tayo ng for loop. Yan, yun nga, for loop. So, yun guys. So, for row is equal to 0. Bakit 0? Because ang explain ko na lang muna yung concept. So, ang gagawin natin sa pagpapaprint nito guys is ganito. We are going, nakita nyo itong row natin at saka column. So, initially, start natin initialize by 0. So, ang pag-print natin is papunta dito, papunta doon. Then, sunod, next na one is print natin to. Simula 4, 1, 3, 7, 9, then 6, 5, 8, 11, 2. Then, pag ganito naman. Ganyan ang pag-print, ang magiging process sa pag-print natin. So, basically, the row and the column, yun yung magiging silbi ng mga indexes. The value of those will be our indexes sa 2D arrays natin. So, yung rows, ito yun sa part na to. Then the columns, ito, siyempre. So, ganito yun. So, start sa 0, kasi 0, ito pala. Ito. So, for row is equal to 0, row is less than, ilan ba yung row natin? 3 by 5, so 3. Tama? Row is less than 3, row plus plus. So, explain ko yan later, don't worry. So, yun. Row plus plus. Basically, we are going to use the nested for loop po pala. Okay? So, ganun. So, yun. So, another for loop. Ito, the purpose of the first for loop is para habang nag-loop kasi guys, as I've said, tinuro ko na sa inyo ang for loop is, for example, once na nag-for loop, nag-true yung condition dito, habang true yun, so, nag-true, gagawin niya kung ano nasa loob dito, itong open and closing curly braces. So, it's basically another for loop. So, for column is equal to 0. So, magtatanong kayo, bakit 0? As I've said nga, kumbaga, habang nangyayari yung for loop, ang ginagawa natin is na-access, una, initialize, row is equal to 0, then, gagawin niya yung for loop na nasa loob is row is equal to 0 ulit. So, ina-access natin, print muna is 4,
location 00, then 01, then 02, then 03, 04. Yun, ganun guys. So I'll explain it later again. So column is less than 5 kasi 3 by 5. So column plus plus. So ganyan. So in this part, pag nangyari na yan, so we're just going to system.out.println array kung ano man ang value ng row natin, which is siyempre yung una kasi row is equal to 0, then the value of our column. So hindi ko lang matandaan yung lagay tayo dito ng system.out.println. Parang wag na. Ay wait lang. Ganito guys, dapat print lang to. Ganyan. So yun, let's ayusin na lang natin mamaya. So ang nangyayari dito is, I'll explain. So, ang nangyayari dito, ganito. So, ang nangyayari lang naman dito guys is, for the value of row is equal to 0. So, ang nangyayari lang naman dito, ulit-ulit na ako, is for row is equal to 0, tandaan nyo lang yung mga values. Row is equal to 0, row is less than 3, so it's basically true. So, gagawin niya yung nasa loob nito, which is another for loop. So, row is equal to 0. For column is equal to 0. So, basically, row and column, 0 siya. Column is less than 5. True. So, gagawin niya yung nasa loob naman nito. Hindi muna siya mag-increment. So, I'm assuming na alam niyo na yung how the for loop works. So, ang nakalagay naman dito ng code is system.out.print array, or the value or the name of our 2D array, row, ano bang value ng row? 0. Then, ano bang value ng column natin? Which is 0 rin. So, ipiprint niya yung nasa array 00. Ano bang nasa array 00? Tama, 4. So, ipiprint niya muna is 4. Then, saka siya, yung sa column, saka siya mag-increment. Hindi muna to mag-increment yung row plus plus kasi hindi pa to tapos. Hindi pa to, itong for loop na to tapos. Hindi pa siya tapos. As I've said, the for loop works kapag, for example, nag-true ang condition sa condition na part, then gagawin niya anything that is inside the curly braces ng for loop. Then, once natapos yun, saka mag-increment. Okay? So, just a short recap, ganon. So, row still remains na value ng 0 kasi di pa tapos to. So, the value of our column, mag-increment siya, column plus plus, di magiging 1. So, naging for column is equal to 1, 1 is less than 5, true. So, gagawin niya ulit, ito. So, ipiprint niya naman is system.out.print row array, the name of our 2D array, ano bang value ng row natin? Still 0. Kasi, as I've said, hindi pa tapos yung buong for loop dito kasi kaya nag-remain siyang 0. So, anong value ng column natin? Correct. It's 1. So, array 0, 1. Ano bang nasa 0, 1? Row 0, then column 1. So, ipiprint niya naman etong 1. Correct. So, yun. And so on, guys. Row still remains, the value of row still remains 0 kasi nga hindi pa tapos. Hanggang sa mag so on yan, hanggang sa makarating siya hanggang sa ma-print niya to, na yung column naging 2 na, then naging 3, then naging 4, then magiging 5 siya. Once na nag-5 siya, then yun na yun. Kaya siya hanggang 4 lang. Kasi once na nag-5 siya, 5 is less than 5. Basically, it's false. So, hindi na yun hindi na to i-execute. Then, babagsak na siya dito sa system.out.println. So, anong purpose niyan? The purpose of that is para mag-next line. Eto, mag-next line to, papunta naman dyan. Kung ito guys, nakikita nito, mag-next line. So, kung hindi natin kasi lalagyan ng system.out.println, dediretso siya
for example, 4, 1, 3, 7, 9, then kasunod niyan is 6, 5, 8, 11, 12, and so on, papunta doon. Hindi siya mag-next line. So, pagkita ko sa inyo mamaya kung anong epekto niyan. And so on, and so on. As I've said, yun na yun. Naging 5 is less than 5. So, yun na yun. Then, and that time, sa point na yun, once na natapos na to, naging false na to, 5 is less than 5 na, then, assuming na na-print na yung first group, ito, hindi pantay, ito yung first group, na-print na yan. So, saka na siya magro-row plus plus. So, basically, the value of our row will be correct. 1. Magiging 1 na siya. So, 1. So for row is equal to 1, row is less than 3, 1 is less than 3, true. So, gagawin niya ulit to. Gagawin niya ulit to na for loop na to. And the column again, balik naman siya sa 0. Kasi, it's a very good advantage kasi pag alam niyo on how the for loop works. Pero okay lang naman. Konting aral-aral lang. So, yun. So, So, the value of our row na is 1. Then, for column naman is equal to 0. Column is less than 5. 0 is less than 5. It's true. So, gagawin niya ulit to. Hindi mo na siya mag-increment. So, i-print niya is array, row. Ano ba ang value ng row natin? It's 1. Column. Ang value ng column natin? Siyempre, nag-ulit. Start with 0. So, array 1, 0. Ano bang nasa 1, 0? Correct. Row 1, column 0. So, it's 6. So, yun na yun. Ipiprint na yun yung 6. So, hanggang so on ulit guys. Dati lang, hindi muna mag-increment to kasi hindi pa naman tapos tong for loop. As I've said, parang yung dati lang. So, mag-increment yung column plus plus. Ay, yeah, kaya nga column plus plus. So, mag-increment column plus plus. Dadagdag yung value ng column hanggang sa maging 1 siya. Ipiprint niya naman is 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4. What I mean by 1, 2, 1, 3, 1, 4 is row 1, then column 1, then row 1, column 2. Ganon. So, hanggang sa mag-reach na naman sa pag-increment maging column is equal to 5, then mag-false na ulit siya dito. Then, print ln naman. Next line naman. Ito naman ang line ng group na to. So, and so on. Yung value ng row natin magiging 2 na. 2 na. So, I mean, 2. Dalawa. Dos. So, the value will be 2. So, 2 is less than 3. And so on, guys. Dati lang. So, ipiprint niya is 2, 0, 2, 2, 0, 2, 0, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, hanggang sa mag-5, mag-false na naman ulit. Then, and that time, yung value ng row natin is magiging ng 3. So, 3 is less than 3 is false. So, terminated na yung for loop na to. So, once na terminated na yung for loop na to, hindi na to gagana or mag-work kasi nga, ito, terminated na. So, yun. So, i-print natin. Pag may mali, ayusin na lang natin. So, print natin. Sa mga kagandahan guys, na when you're a programmer, piliin nyo yung magandang laptop. So, ayan. So, parang wait. Ayusin natin. Paano ba natin lagyan ito ng space? Pero tama siya guys. Tama siya. So, lagyan na natin ng space. Parang ganyan. Ata. So, yan. O, diba? So, ganyan. So, 4, 1, 3, 7, 9. So, parang ganito na siya. So, 4, 1, 3, 7, 9, 6, 5, 8, 11, 2, 12, 14, 17, 20, 0. So, hindi lang siya pantay-pantay yung pagkakaprint. Pero what I mean is, na-print yung buong value. So, ayusin nyo lang sa mga, ano lang naman yan guys, mga bar backslash lang naman, sa spacing lang naman yan. Pero the point is, that's how you print, or you print the elements, yung lahat ng elements ng 2D arrays nyo. So, yun lang guys. Thank you for watching this video tutorial. I hope na nagets nyo. So, again, yung sinabi kong yun, yung mga
halos puro lang ako doon salita, pero ganun talaga siya. That's how it works, guys. So, kahit ako sa una rin, nalilito rin dito. Oo, nalito rin ako, pero ang ginawa ko is, minanamano ko siya sa papel. I've taken, kumbaga, tinake down notes ko talaga yung how the for loop works. Then, minomonitor ko yung value ng row at saka column. Then, sa part na to, dito ko siya naiintindihan sa part na pag-print dito sa part na to yung piniprint niya. Nakadepende. Basta ang purpose lang naman nitong unang for loop is for the rows and the second for loop is for the columns. So, para ma-access yung sa row dito, then sa column naman dito. So, very useful ang for loop kasi nag-increment na siya. Nag-increment na siya. So, ganun lang naman guys. So, I hope na naintindihan niyo. Thank you for this tutorial and hope to see you in the next one. Thanks. Hit the like button and yeah, thanks. Thanks guys.